Mga kabarkada, mapalayog girare ko kani sa kuyang X. Yun ang namiss ko. Sinasabi kong X na sa kuyang namiss. So ini ang Ishin EX2H. X kaya siya EXX X2H. So full manual drone, line of sight flying. Naka-off ang altitude hold niya. So yun, battery nagre-record yun. So ang battery niya 1300, mag-ian lang. So inuton kong sisindihan or i-on ang controller. Usual na procedure sa mga pagbabind ng drone. So yun, controller muna, sunod ang drone mismo o si battery. Yan, tapos ilalag mo siya sa flat surface para ang ano niya, may gyroscope kaya siya, itong self stabilization niya. So nagka-calibrate siya pag nag-initialization para ma-detect niya na flat na flat ang ano niya, ang sayang status or ang sayang kinalalapagan, para in case na maglayog siya, itong ano niya, itong self stabilization niya pirming ano lang, pirming pantay lang. So yun, electronic siya, electronic gyro stabilization. Kaya masakit paliwanag, pero base sa mga nababasa ko, argyang kayan siguro siyang garo calibration. Ayan, kinakalibrate niya ang ano, ang sayang gyroscope, dinedetect niya. Once na pinower on mo siya, nagkaigwaning kuryente ang sayang board, yun, garo inaano niya, gabos mapapower on yan si mga motor niya, si ilaw, tapos itong gyroscope niya nga ni, electronic gyroscope, yun, gabos to magkakaigwang buhay. So madedetect ito, then garo siya magkakalibrate ito, garo ano sinda, kumbaga sa mga bola na ano mo, maduman sinda sa kanya-kanya nindang pwesto. So yun na yan mga tugang sa asin mga kabarkada. Pero i-shoutout ko na muna si Ernest saka si Joshua, ang sa kuyang priming present sa kuyang mga video. So shoutout sa endo Joshua saka Ernest, tukayo ko Ernest. So yan, na-miss ko talaga ining balikan tayo ng Ishin. Na-miss ko talaga ini yung Ishin na ining palayogon. Yan ang sinasabi kong X ko na sa kuyang na-miss. Ishin EX2H X2H. Nakakamiss siya dahil ang premi ko na lang na pinapalayog ay itong mga itong mga DGPS, altitude hold, or itong mga pang aerial video. So medyo maabot ka sa puntong maboboard ka na, garon mahanap ka na naman ng panibagong adventure, panibagong challenge. Kaya marisa na igwa akong pirming araw ganing mga drone lang, reserve lang. Yaw lang sa kuyang pirming arsenal or sa kuyang stackan. Kaya in case na naboboring ako, pag hinahanap na kang hawak ko na magpalayog na itong may thrill na drone, ini ang ginagamit ko. Ini ang go to drone ko. Ini ang sinasabi kong X ko na sa kuya nami. So yun na, without further ado, yun, high rate ako, palayogon tanan niyo, stock battery, siguro mga 10 minutes lang nalayog ini. Ayun, magmamambaga pag magyan ng battery niya pati magyan ng battery niya. Kaya anong maraining drone na ini, kumbaga mabilis mabalasik dahil ngani ang niya, ang battery niya magyan lang, lightweight. Lightweight ang battery. Kaya niya madali niyang madara, magian sa iya. Day nasasakita ng sayang mga motor sa ka-LC na magtrabaho. Magian sa iya. Yan, mabilis pati pati ang punch niya, ilang ang punch niya.
Bakong arga itong ginamit kong ano, itong 5,000 milliamperes na battery, magabat. So yun ang punch nya. So ini 25C lang ini yo. Itong discharge rate nya 25C punch. Ano? Mabilis. Mabilis ang punch nya. Dahil nga ni magyan lang ang battery nya. Sarap pa, punch. Punch. Ayun na po the punch ka mga drone vlogger. Magyan lang. Mabilis ang punch nya. Kasi nga ni sa kagianan kan sa yung battery. Pati ang hero nya oh, napaka ano nya, agile. Grabe ang agility nya. Flexible na mari ang mga hero nya dahil sa ano, mabilis si maniobra. Dahil sa gian kang ano nya, kang battery, kang sayang daradara or payload yan. Yan no, ang daling maniobra oh. Huwag mang pag ano-anuhon. Kumbaga iapon-apon lang dahil mag-ian. Saka ano lang, mag-ian ang battery niya. Dahil nasasakitan ng drone. Dahil mayong overwork or overload yan. Mayong overloading sa iyang ano, payload. Si recommended na payload lang ang sayang talagang daradara. Kaya madali saya maghiro, madali saya mag-ikot, mga turn, yung tunganing punch madali lang, mabilis. Dahil nga ni sa magian lang siya. Okay, man po tayo itong extrang ano, itong darakulang capacity battery, arga itong nilagong 5,000 milliamperes. Ang ano lang duman, ang bentahe ka do, halaba ang flight time, halawig ang flight time. Pero pag abot sa performance, mas magrari ini yung sa dita capacity battery or itong ano niya lang talaga, stock battery niya. Dahil day na overwork ang motor niya. Mayong extra weight, mayong extra payload. Nice. Di ka lang kadigdi makaanong mga 3D na ano, mga 3D flying mayo or itong mga acrobatic araw itong bug streaming. Kasi purely ano ni stabilize 6G yan. Napo the 6G. Stabilize flying. Stabilize flyer iniya. Pero magayon ang ano, magayon ang praktisan. Kung gusto mong mahasa sa pagpapalayog ng mga quad, mga basic na flying style, digdi ka na. Ini nang adalan mo, magayon ini. Yan mga basic na mga flying style. Mayo. Dakol din si drone ni ano. Kuya Amy. Sana Amy. Dakol nandun. Dakol. Dakula. Anong klase? Okay, pero kung ano. Dakol yan. Dakol digdi. May camera. Baka ginagamit sa mga kasal. Ginagamit sa mga kasal. Tapos ano, yung sa Manila, nakabuti dito ng drone. Ha? Ano no? Yan sa Manila na. Ang drone, alis na nila. Grabe naman. Pang military naman yan na. Okay.
Pag military drone naman yan, kung haling Manila nakakabot pa digdi. O baka sinasakay man kaya sa bus kaya nakakaabot digdi. Ayun, nagkagawa kitang kadikit na interruption mga barkada ta, may nag abot na ano, na bisita. So yun, magyan talaga ini yung ano, arog lang kaning battery. So lampas 10 minutes na garo. Ha? Mayo. Pero pwedeng kabitan. Yan ang camera niya sa ano ko, sa angog. Dahil pag girari lobat oh. Tibay. Kunat kang battery. Magyan kaya. Kaya di kay puhan na mag double time na magtrabaho ang sayang mga electronics, lalo ang sayang motor. Tabigrari na lolobat, tibay. Bagong charge mga kainin sa banggi mga barkada. Saka magyan talaga siya, in fairness. Kaya day nasasakitan ng sayang motor na umikot. Magyan sa iya. Mahal yan o kuya. Day man ha? Kuya, Oo. di mo tiga palangkaw. Day. Dahil mo pinapalangkaw ko. Pasin talaga yan. May mga nag-abot na bisita mga barkada. Anong pangalan nindo? Shoutout ka pa tilalago ni sa YouTube ko. Oh. Shoutout po. Shoutout. Shoutout. Shoutout na. Tilalago ni sa YouTube ko. May YouTube channel ka mo or may ano ka mo? Mag-YouTube ka mo? Iya po. O mag-subscribe ka mo sa channel ko ha. Ernest Trotorist. I-search mo. Ayo. Tapos mag-subscribe ka mo yo. Yan. Late na kaya ka mo nagabot oh, kaya patapos na ko. Lope. O mag-ano ka mo? Kaway ka mo. Yan. Ano pangalan mo? Mark Ben Pardinis. Mark Ben Pardenes. O shoutout sa imo. Ano pangalan mo? Artem Gonzales. Artemio Gonzales. Oh, shoutout sa imo, may hiling ka mo sa YouTube. Sa Kuya channel, iyo may channel ako. May YouTube channel ako, Ernest Trotorist. Ano nindo? Search nindo ha. Yan na. Oh, magbabay na ka mo, bye-bye. Bye-bye. Yan. Thank you for watching. Mag-subscribe ka mo ha. Ernest Trotorist, i-search nindo Ernest Trotorist. Iyo.